Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you.
This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Ang sakit dagang serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City, dyan po sa Ciudad Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Pagbilog ng bulan, Good morning! pagbilog ng bulan, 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 pagbil
Magandang umaga po, Ma'am Malulim, Ma'am Lynn Sidro Carinan, Ma'am Mary Grace Caudilla, Piesta baga ngayang ngunyan sa Gaho, Tiwi Albay. Uy, piesta man palan sa Gaho, ano? Piesta man dyan sa Barangay San Vicente, Tabaco City. Good morning, Ma'am Joy Cargullo. Kay Ma'am Gina Malaguinho, Cavite, good morning. Siyempre sa sakuyang Ninang MJ Rihino. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Nganyang pungaldaw kita ni Nueves, Thursday na po. Pet sa 28 kita kan bulan na Mayo, taon 2026. Sabayan po ninyo sa inyong lingkod. Sa oras kita 7 to 8. Mag-oristorya naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nagkakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. May 28 2026, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Birthday ngunya ni Brad Noy Rignon. Yan, happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, di may piyestahan ngunyan, may mga graduation, o nipon sa kuyang tugon ha, pagday po kamo imbitado sa mga okasyon na yan, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang supo. Pas matabi ang aboton nindo kayan. Saka libak digdi, libak duman. Kaya dipisil po, pagday po kamo imbitado, day nanggad kamo magduman. Sarap patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Oy, duman man po sa may mga kamunduan na samuya man pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya masana po nakaramkan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samong mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa sabuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Anside do pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Ngunyan pong Webes.
Digdi po yan sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Atuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang patratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, gusto misa na po. Pero misa na po kitang happy. Enjoy! Relax! And syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing arog kaedad. Sa umaga, gising na, balita'y Asin sariwa, Reparo, pakinggan kalmahan na. si Manny Moxea, Mr. Gisingin diwa Hulbutana sa sa bagong BicolNet umaga. TV. Ako'y hinayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere, di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo Ala sige! pakinig. Hoy, 14 minutos na tabi lipas ang 7 o'clock in the morning. Kumpleto. Ma'am Rika, good morning tabi. Ma'am Rika Listana, kumusta tabi? Maga, gising na, Kumusta tabi ka mo? diwa, pakinggan. Webes na po! Gising, Hoy, pet sa 28 tabi kita ngunyan. Happy Fiesta! himay, Diyan sa barangay San Vicente kang Tabaco City. Manny Moxea, And syempre dyan man po sa barangay Gaho kang Tiwi. balit, Kasi ang tagagaho na barkada ko. ipatid. Bekenemen! Tanungan, may kasagutan. Mapait ka na naman nga tapos pag-imbitaran ka nga day ka man minaduma. Reparo ang Yan sana. nyo. Kasama Oy, Webes na po kita ngunyan, ilang tulog na lang tapos na naman ang bulan kang Mayo. ang totoo. Palawag na kita sa bulan kang Hunyo. Madali na ang back to school ano. Manay Gina. Nako, grabe ng garastusan ngunyan. Para sa Pilipinas. Apwera kang dipisilon hanapon ang imo, pira, kwarta, sintabo. Panahon aming tinututukan. So Marahalon po ang mga barakalon. hahanap Oh. sa bawat May reskwela na sa mga chikiting. tahanan. Saing kita madisponer kay nay. Serbisyo asin, reparo. Ay, kay puwan talagang magsumikap, dobling pagsikap. Kasama si Mr. Hulbutana, O anan mga paitangon yan. bisyong totoo. So Oy, ang lokal na gobyerno kang Daraga Albay pupo na nadatabi so pagpatupad kay itong sa indang ordinansa laban po sa mga modified motorcycle mapler. Kunis sa mga maribuko ng mga motor. reparo Mga masiramon tabi manay ginang pag uminagi dyan sa imo, bangguranon mo. kwentong papanahon.
Mangguranon mo. Tututukan solusyon sa problema ating Oy, duman po sa Sorsogon City, mga tugang 7 pulis. Yung publiko, Sibak sa pwesto. serbisyo asik Dahil promotor sa tupada. Pulis kiti niya. kasama si Mr. Ayugon mo yan. Tana. Pulis kiti niya. Totoo, Promotor kang tupada. ang sigaw. So law enforcer, na iyo dapat ang magdakop kang tupada. Iyo pa so naging promotor. Pero pikimbestigar ang patabi yan ha. Serbisyo asik. Ang Land Transportation Office Bicol ay naaalarma sa mga vehicular accident. Dakulon ang mga aksidente adi. Dakulon tabi ang mga aksidente lalo na pag nakakatalab. Kasama si Mami Moxia, Padading mga hidap. maghahatid. Nata na nagtalab na. Na aksidente. Maray kung siya sana suma-aksidente. Kung madamay ka pa. Sa bawat Iyo yan. kataman, may Sige, oy, congratulations po sa Albay katigan. Mainstream Media Online Organization Ang programa sa inda pong first anniversary. si Mr. Sinabay naman so induction of new member. Ang totoo, so Mabuhay kamo mga amo. ang sigaw. Puros amo ang yaondig di sa organisasyon na nari. Impormasyong Albay Mainstream Media Online Organization. Amo, kwentong mabuhay po kamo. First anniversary. natutukan solusyon sa problema. May tema The Media Yesterday, Today, and Tomorrow. Serbisyo Congratulations po. laging laan. Serbisyo Kaso banggi ini ginanap. aman nyo. Yo. Kasama si Mr. Diyan po sa Legazpi Expo Hall. Diyan sa Legazpi City. Sige, congratulations mga amo. Maria Sinikan taga dyan sa 3rd District. Nag-apply ki anito. Ang posisyon na tig-applyan niya. Serbisyo asik. Repa Pig-applyan niya tabi manay Gina nga Ardeniro. Di natanggap na siya. Natanggap ka na ngaya sa bawat tahanan. tanggap ka na ngaya. Tanggap ka na ngaya sa posisyon mong Ardeniro. Ang Amo ngaya tabi sir, amo. At Ardeniro ka nga ni. Amo ngaya sir. serbisyo. Oo, nadagit lugod so amo ta. Ako digdi ang amo. Hardinero ka. Gusto mo maging amo? Ang tapat. Ito palang taga dyan sa 3rd District. Amo nga ya, sir. Pakinig. Kailing mo na tabian na sismabit Roma. Kare nga ni, amo nga ya, sir. Kwentong mapapanahon aming Sige tabi, mga tugang 20 minutos na lipas ang 7 o'clock in the morning. tinglaban sa bawat Kung daw tabi mo na ang linya kang pag-asa, ha? Tabi, aramon tamon ang magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Tamay pigbabantayan serbisyo na bagyo na nga ni ini pero nasa luwas pa kang par. amanyo. Ang sabi baga kang pag-asa, malaog mo niya na Webes o kaya sa aga. Ulbot Yo. na Sige tabi ta, yao na gari ang pag-asa, yao na. masa. Sige, Ang sigaw ng lahat. naka-ready na ang pag-asa. Impormasyong Sige, kung tatabi mo ng linya kang pag-asa, pag-asa, good morning po. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Dalawang weather system ang nagdudulot ngayon ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao at sa western section ng Visayas, maging sa Palawan Province. Yun yung southwesterly wind flow na nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao at yung trough naman ho o yung buntot nitong bagyo na nasa labas ng ating area of responsibility. So, malaking bahagi ng Mindanao at sa western section ho
panahon ng Visayas at maging sa Palawan, asahan natin ang mga kalat-kalat na pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog dahil po sa mga weather system na ito. Samantala sa natitirang bahagi ng Luzon ay maaliwalas o ibig sabihin sa natitirang bahagi ng Luzon at natitirang bahagi ng Visayas, generally po ay localized thunderstorms ang pwedeng magdulot ng mga pag-ulan anytime of the day. So asahan natin mas magiging frequent na rin po yung ating mga thunderstorms anytime of the day dahil sa transition na po tayo papunta po sa tag-ulan o sa nalalapit na tag-ulan season sa bansa. Samantala, update dito sa bagyo na nasa labas ng ating area of responsibility na meron pong international name na Jangmi. Nasa tropical storm category ito at taglay ang lakas ng hangin umaabot sa 65 kilometers per hour near the center at gustiness na 80 kilometers per hour. Huling nakita natin yan sa layong 1,195 kilometers silangan ho ng Eastern Visayas. So as you can see po, may kalayuan pa po ito sa ating landmass at ang epekto niya sa atin ay yung trough niya, yung buntot, nagdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao, partikular sa eastern section at inaasahan natin sa mga susunod na oras sa araw na ito ay magdudulot pa rin ito ng mga pag-ulan sa Caraga, ilang bahagi ng northern Mindanao at even sa Davao region. Ang kanyang pagkilos sa ngayon ay north-northwestward at 20 kilometers per hour. At base na rin sa track na ipinalabas ho natin kagabi sa ating tropical cyclone advisory, mabagal ho yung naging pagkilos niya over the past few hours at sa mga susunod na araw ay medyo may kabagalan pa rin ang kanyang magiging pagkilos dahil nagko-consolidate pa po ito at lumalakas pa po ito. At lalo na't malakas din ng high pressure area na andito po sa area na ito at nakakahadlang po sa kanya upang ito po ay kumilos pa northwestward. Pero most likely po ay papasok ito ng ating area of responsibility likely between tonight o kaya naman ay bukas ng umaga. So posibleng pumasok yan ng ating area of responsibility as tropical storm or typhoon category na po. As tropical storm or severe tropical storm category. At habang sa Philippine Sea siya, maaari pong ma-reach niya na yung kanyang peak intensity habang nasa Philippine Sea at maging typhoon yan bago yan lumabas ng ating area of responsibility by Monday pa ho. Ang nakikita po natin dahil nga po mababa naman yung chance na mag-landfall ito sa anumang bahagi ng ating kalupaan, ang senaryo po ay ma-enhance nito. Likely ma-enhance nito yung southwesterly wind flow at yung southwesterly wind flow yun po yung magdudulot ng malawakang pagulan sa malaking bahagi ng Visayas, sa ilang bahagi ng Mindanao at maging sa southern Luzon. Lalong-lalo na po starting by weekend hanggang early next week. So ngayon, may mga pag-ulan na po dahil sa southwesterly wind flow pero inaasahan natin dadagdag pa yung mga lugar kung saan makakaranas ng mga pag-ulan lalong-lalo na by weekend hanggang early next week dahil po sa enhanced southwesterly wind flow. At dahil din po yan sa presence nitong bagyo na papasok sa ating area of responsibility. Once na pumasok po yan ng ating area of responsibility ay bibigyan po natin siyang ng local name na Domeng. Para sa ating pagtayo ng panahon sa araw na ito, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papaurin sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon except for Palawan. So asahan natin ang mga localized thunderstorms o yung mga dagliang pagbuhos ng ulan, mga isolated cases po at hindi naman widespread. Pero asahan natin mas magiging frequent yan at patuloy pa rin makaranas ng mainit at maalinsang panahon ang malaking bahagi ng bansa. Sa Metro Manila, 28 to 35 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat na ating temperatura. Sa Baguio, 19 to 25 degrees Celsius, 27 to 33 naman ho sa Lawag, 27 to 40 degrees Celsius sa Tuguegarao City, 27 to 34 sa Legazpi City at 24 to 33 sa Tagaytay. Samantala dito naman sa Metro Cebu, asahan natin ang temperature na pwede pong umabot sa 32 degrees Celsius, 32 din sa Tacloban at 32 na maximum temperature sa Kalayaan Islands, 25 to 32 naman sa Puerto Princesa City. Magiging maulap ang papaurin na may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog sa halos buong Mindanao, dito sa Western Visayas, sa Negros Island region at maging sa Palawan province dahil sa epekto ng southwesterly wind flow at maging yung trough o extension nitong tropical storm Jangmi na nasa labas ng ating area of responsibility. Para sa pagtayang temperatura dito sa Cagayan de Oro, 26 to 31 ang inaasahan. Sa Davao ay 25 to 33 at sa Zamboanga naman ay 26 to 32 degrees Celsius.
Kahapon nga po ay nakapagtala po tayo ng umabot sa 44 degrees Celsius na maximum heat index o our apparent temperature dito sa Kamaynilaan. So ang ating range ng maximum natin dito sa Science Garden ay 42 habang sa NAIA Pasay City ay 44 degrees Celsius. Samantala, ang pinakamataas na heat index na naitala kahapon ay sa Dagupan City, Pangasinan, Tugigaraw City, Cagayan at Sangli Point, Cavite na nakapagtala po ng 46 degrees Celsius na maximum heat index at nasa danger level ho. Itong mga numero na ito, ibig sabihin mataas ho ang tsansa, mataas ang banta against heat stress, heat cramps and even yung mga heat strokes. For today naman, sa Metro Manila, pwede pa rin umabot hanggang sa 44 degrees Celsius ang maximum heat index, lalong-lalo na po doon sa NAIA Pasay City, habang dito sa Science Garden, pwede pong umabot sa 42 degrees Celsius. Sa Tugigaraw, Cagayan naman, ay pwedeng umabot hanggang sa 46 degrees Celsius at mataas pa rin ang ating apparent heat index o apparent temperature, samantalang sa Sangli Point, Cavite ay 47 degrees Celsius. Patuloy po natin pinag-iingat ang ating mga kababayan sa ganitong klaseng init dahil pwede pa rin po ito magdulot ng mga heat cramps, heat stress, and even sa mga worst case scenarios, pwede po magdulot ng heat stroke kapag babad na babad po sa ganitong klaseng init ng panahon. Wala po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng karagatan sa buong kapuluan. Ang sunrise natin is 5:26 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:21 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon at yan pang maaga at tabi o kaya sa aga posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility ining pigbabantayan na bagyo. Pag naglaog sa aapo doon ining si Bagyong Duming. Pero ang magayon na barita tabi sa Choters kay Choters so Belun Leander Sir Jerbs sa Bulaños Burio ang gayon na bareta garide maninimatama sa kadagaan akan sa tuyang nasyon yan sa naini sa Philippine Sea and posible databi ning magluwas man sana sa sa Lunes yo ingat po girari mainiton manggiraray sa tuya yo. Sige po mga tugang alas 7:29 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang sa programa pong ini. Serbisyo Asin Reparo. Ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na po yan dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi Kidor, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon po nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin, uhayo gozaimasu. Ingat kap tabi permi ha. Siringman ang programa ngini dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela,
Kapsusan Nabor, Kami minahan kang barangay istansya. sa lawas mo tunay kang prinsipyo. BM Attorney GIO Bungaw, kay BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Yan tabi mga tugang nga sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Nagdaraga tapos kami mo minahan. Serbisyo Asin Reparo. Mahiling ka. Alas 7:32 na. May gusto ka sa kuya. Ano patabi manay Gina? Magharani ka kuya. Tanganing Apuda na tabi manay Gina si Manay Alice. ano ang kuya mo. Tama pa roso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Sa umaga, boses na inabangan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan. Bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, Serbisyo Asin Reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbotana sa Bicol Net TV. sa kapwa. Ala sige. Tagapagtanggol, Ano tabi manay Gina? Mr. Ah, Hulbotana, torog pa si Manay Alice. ng pag-asa. Torog pa? Chacha para sa masa, Ito na ngayon nagpaparoso-roso na. may paninindigan, malasakit sa kapwa. Ay para karaturog. Tagapagtanggol, tagapaglingkod, Oy, good morning tabi Sir Jason Aquino. Mr. Oy, Ma'am Arlene Kapitin Sarsoso, good morning. Hulbotana ng pag-asa. Ano tabi Ma'am Arlene Kapitin, pwede na ini? Pang 2028 bagay ni? Sayaw ng pag-asa, may Ning sa tuyang jingle. malasakit sa Pag inapod ako sa entablado, tagapagod day na ako matiwa-tiwa, day na ako mataram. sa tuwina, Pag inapod ako, sa sabaton tulos ako ni Manay Alice. boses ng pag-asa. Maparoso-roso tulos kami. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, Ay, sa mga piyestahan ngunyan. malasakit Kumusta lamang ka mo? sa kapwa. Hinda, taday na ngayon kami maimbitar sa imo, Mr. Hulbotana. Paglingkod Drawing ka, drawing. sa tuwina, Sorry na. Mr. Hulbotana Ay, kaman ngayon, pigimbitaran ka ngayon, ay kaman nag-aabot. ng pag-asa. Chacha para sa masa, Ay, nandiyan tabi, Choter. Ay, iba gayon kayo, pag suminayaw kayo ni si Choter, so may sigurado nang gana kami. malasakit sa Pag si Choterson suminayaw kayo ning jingle ko, rimati na. pagtanggol, tagapaglingkod, Malidayon ini si Choterso mag paroso-roso. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Girilid na muna.
Tama na. Tama na muna. Nagkakaralibang ka mukhang paruso-ruso na ini. Tama na. Ta alas 7:36 na tabi mga tugang ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po yan sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Madalion po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki-dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Yo. Siringman oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, si Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, kasabay taman dyan ang oras na yan daraman po sa tuya ni Board Member Attorney G. Ayo Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Sa sakuyang padi kay Maverick Basas, good morning tabi sa imo pading Nico. Maray na aga tabi sa mga taga Camarines Norte. Layo. Sige. Camarines Norte o Kamsur. Rayuon kaya si padi. Gusto ko kutang magpa-share dyan sa area mo tabi padi, pading Nico. Idyo rayo garing. Siyempre pag nagyan ako, dahil mo man ako tutugutan na maguli tulos. Magaw? Dahil man ako pwede nga yung detakaman niya peripolio. Kaya po nga, digdi ka muna mag-star keeper ng aldaw. Watching from Tauka Patrol Base dyan sa Basud, Kamsur. Kamnorte. Dyan sa Kamnorte naman ang ganyan na di. Abot pa dyan tabi sa imo pa di so mga masisiram na pinya. Yan ang magayunon pag nagdyan sa area mo, adi. Mga masira mo dyan ng pinya. Paring Nico, no rin daw ako dyan. Gary, may schedule daw ako. Siguro mga weekend, matulak na ako pasiring dyan. Ang problema, kung wala si pade, pasiring ako naman kay General Cruz. Tating imbitaran man ako ni General Cruz eh. Pasir ka nga naman sa area ko. Mag-restoryahan lamang nga kita. Tabitin so istoryahan mi tabi pading Nico ni General Cruz ang Brigade Commander kang 901st. Pasyal ka nga sa akin. May pag-restoryahan niya kita. Di baysa na pag malugar-lugar ang tabi ako pa rin Nico, pasyaran ta ka dyan medyo garipig kakalawang na ako kay puwantang magpuro practice ta dipisil na mas mareso nagpupuro practice yo. Sige ayun na, pasyaran ta ka dyan mga nuaring mahanap lang ako kay Riba ko yo. Dapat kay Riba ko si Bibilab. Bibilab, may baka Bibilab? Sus! Ini si Bibilab ko talaga pare. Pero may initi iba pag mga araw kang Bibilab. Kaskaso ni may na-respond si Bibilab. Ining Bibilab ko tabi pading Nico. Pag mga araw kan gusto, lalo na pag overnight. Sus Maria. Lalo na pag day kami mauli, maiba yan. Ay inda. Maski magduyan sa nakita Bibilab, maiba ka. Ay hiling mo na iyan. Maski da sa duyan pading Nico, pwede da. Oh, yugon mo yan. Oh. Ini talaga si Bibilab ko. Maski nga magduyan sa nangaya kita boss, okay nga ako. Sige na. Oni tabi mga tugang ha. May pagirumdum tabi ang Disaster Risk Reduction Management Office. Magayon ini dagdag kaalaman sa satuya mga parantabay.
Kita baga, pag day taman talaga aram, iyo pala nini nagkakausap kang su ngaya inatake, puminutok ngaya su ugat, sa payo, nagadan. Lalo na ngunyan na matindi ang pag-init, matindi ang init kang panahon. So dapat pala, unian mga dapat ang tandaan. Dagdag kaalaman mo na kita ha, tanganing mapakinabangan tayo nita ko nga ni, ngunyang ko sana naman ini na apod ka ini na apod ka na diskubre na aron palang dapat kayo ng gibuhon. Sabi digdi, maghanda po tayo sa nakaambang heat wave ngayong summer. O di patapos na bago sa summer, gari patransition na kita pasiring sa tag-uran. Inda sana kung iyo mananggad. Sabi may super El Nino kita ano eh. Sabi digdi, ihanda na natin ang ating mga sarili sa napakainit na temperatura mula 40 degrees Celsius hanggang 50 degrees Celsius. Palaging uminom ng malinis na tubig. Dahan-dahan ang pag-inom. Dahan-dahan ang pag-inom. Kita baga pag medyo mainito ng maray, bibigla tan pag-inom. Manay Gina, so iruprop tatulos. Minsan nga ni, bako na baso ang pigagamit ha. Minaong-ong kita sa pichel. Ayo, iong-ongan tan pichel hanggat na subutid-butid na kita kan tubig. So dapat palang databi mga tugang, dahan-dahan ang pag-inom, iwasan ang mabilis na pag-inom ng napakalamig na tubig o maraming yelo. Iwasan ang pag-inom ng mabilis ng napakalamig na tubig o kaya maraming yelo. Pipagpaiwas kita duman sa pag-inom na tubig na malipot, lalo na pagpaingurag na yelo. Nahiling nindo dyan sa mga nagtitindang mga palamigan, sa mga palamig dyan sa luwas. Sumalamig, araw kaya kargado bagang kiyilo. Na mainiton ang panahon, mabakal kita, mainom kita, rurupunta man tulos na biriglaan, dapat palantabi, luway sa nadatabi ang pag-inom. Tapos iwasan tayo itong magpaparainom kita kimalipot. O ako, haloy na ako dahil nagiinom kimalipot. Pag nagtatagay kami, mapait ka na naman ngaya. Ako tataram ko sa indo, nagiinom ako. Nagiinom ako ki Jintanlad, Jinsuwa. Pero dahil ako nagiinom tabi ki malipot na tubig. Minakulog talaga ang halunan ko. Ay na ito. Sabi digdi, nararanasan na po ngayon ang heat wave sa Malaysia, sa Indonesia, Singapore at iba pang bansa sa Asia. Ano-ano ang mga dapat gawin at iwasan? O ni tabi, dango ganin dining maray. Number 1, sabi kan mga doktor, kapag ang temperatura umabot sa 40 degrees Celsius, huwag agad-agad uminom ng napakalamig na tubig sapagkat ang maliliit nating ugat ng dugo ay maaaring pumutok o kaya sumabog. Yugon mo yan. Pag ang temperatura uminabot na 40 degrees Celsius, huwag agad-agad uminom ng napakalamig na tubig sapagkat ang satuya databing mga ugat sa dugo o kaya ugat ng dugo ay maaaring pumutok o kaya sumabog. So yun ay nisupig sasabi bagang puminutok ngayon sa ugat, sa liog, sa payo, o baga kumatos ngayon, dinara, inatake. Iyo palan ini.
Kaya pala ni Nadi. Oh. Number 2, kapag umabot sa 38 degrees Celsius ang init, mas mababa kasi duman sa number 1, 40 degrees Celsius. Galing ka sa labas, hayaan natin na mainit ang ating katawan. Huwag uminom ng malamig na tubig. Pwede uminom ng mainit o kaya maligamgam na tubig, subalit dahan-dahan pa rin ang pag-inom. Huwag kaagad maghugas ng kamay o kaya paa. Huwag maghilamos o basain ang bahaging nabilad sa araw. O kita baga, hali kita dyan sa luwas, nainitan kita, tamainito ng pagmati ta, idugdug ta supayuta, minalabar kita, minahugas ki kamot, minahugas ki bitis, ti dumug-dumug ta lawas ta, dahil palang dapat pwede gibuhon iya. Pwede da kita mag-inom ki maligamgam na tubig, o kaya so normal na tubig, pero luway-luway sana ang pag-inom. Bako sururupropon mo tulos. Kita baga pati, kita baga, pahit kita, subiriglaan bagang pahita. Pag mainom baga kitang tubig, iruprop ta tulos, tagari baga Peter, permi kita so nagmamadali. So dapat palan, luway-luway ang pag-inom tabi kitubig. Magmalipot man yan o kaya bakong malipot. Pero ang advice talaga digdi, huwag mag-inom ng malamig na tubig. Nasabutan mo tabi, Manay Gina. Okay, karugtong kayo ni sabi digdi, magpalipas ng di bababa sa 30 minuto kaya kalahating oras bago maghilamos o kaya maligo. Okay, so ibig sabihin, halimbawa tabi Manay Gina, hali ka sa luwas, nagpakabasan ka, naghilamon ka, mainiton, balad ka sa init, ang paglaog mo dyan sa harong mo, dahil katulos magkarigos o kung ano paman. Halaton mo na makapagpaingalo ka ki mga 30 minutos. Bago ka maglabar, bago ka maghugas, bago ka mga rigos. Nganing gari, makahabol mo na sa temperatura kan sa imong lawas. Dahil katulos na ngayali ka sa tag-initan. Bigla kang makarigos, bigla kang malabar tabi manaylis. Isay ngayang manaylis. Si say iyan tabi nasa profile mo tabi manaylis. Boyfriend mo yan. Masarig pala ng boyfriend mo, adi. Oh, nakatalikod pati. Congrats ha, congrats. Ngatangay ako nahiling mo. Nahiling ko digdi, oh. Yaong kapalan. Oh, dangog ka ining maray tabi manahilisa. Dangog ka ining maray. Dahil databi tulos maganigos, magpaingalo muna kamo ki mga 30 minutos. Yo, mga 30 minutos bago ka mo kung halimbawa kung ano ba man ang ano nindo, mahugas o ano, basta dapat palampason mo na ki 30 minutos. Unan mga dapat tandaan. Sa panahon databi kan paginit o kaya sobrang pagod, iwasan ang pag-inom kaagad ng napakalamig na tubig dahil ito ay maaaring magdulot ng pagliit o kaya pagkipot ng mga ugat o kaya daluyan ng dugo na nagdudulot ng stroke. So ibig sabihin ang nakakapabara, nakakapagpasadit kan sa tuyang mga ugat na pigdadaluyan kang dugo, ang pag-inom kimalipot. Oh, ala inom pa ka mo kimalipot. Sa bagay, pag ang malipot baga nga ni, pipakiripot mo nagad kan sa mga pud kay ni.
Baluan nindo na maliputunon ang tubig tapos baluan nindong luguman kay ano tag gari bagami na kirediton. Baka minakirediton. So iyo pala ang nagpapakipot kang mga ugat na pig-aagihan kang dugo. Pig-aagihan kang dugo ta. So mga ugat ta minakiripot iyan pag nag-inom kita kay malipot na tubig. Now I know. Sabi digdi, ituro ito sa mga bata sa inyong pamilya, mga kasama sa bahay, mga kaibigan, katrabaho, upang babala sa bawat isa. Magayon na dagdag kaaraman ini. Takita baga, dahil taman araman mga arog ka ini. Kita, mahilig kita sa, bakal daw ngayon naman ay ilaw. Pagbakal kiyilo, ilag sa pitchil. Paglipot, rup-rupon. Halos nga ni maubos ang sarong pitchil sa pimirong rurup-rupan. Doro diretsyo. So nabibigla man palanso sa tuyang mga ugat na pigdadaluyan kang dugo. Bata gustuhon tapati so paingurag na yilo. Kung mapipwede, huwag na kayong uminom ng malamig na tubig. Kaya ako ilinga, pirang taon na ako dahil nagiinom kimalipot na tubig. Maski nagharampangan kami, minahagad ako ki sinda may yelo, sumakampangan ko sa pagtagay. May minagad ako kay bako special na tubig para sa ko. Bako sa gaya sa artihon ako. Habo ko mag-inom kay malipot na tubig. Kaya pag nagtataragay-tagay kami, pag nagtataragay-tagay kami, special ang tubig ko. Sa inda malipot, sa kuya maligam-gam. Serbisyo Asin Rupa. Sige ha, dagdag kaalaman po yan. Aga Para po sa satuya. na inabangan si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Alay, na lang po kita 6 minutos bago po mag-alas 8. Problema iti Sabi duman, tubig. Tubig. Iwasan da tabi pag inom taki malipot na tubig. Paano nga yan sabi ni Manay Joy? Si Manay Joy na Cargolyo. Paano nga yan sir kung ice cream? Lalo na pagali sa Berman ice cream. sa pagkaaga, Pwede nga ito? siya ang ating sandigan. Tsa-tsa para sa masa, Ilingan hindi ang pagkaon ki ice cream. Bako man baga subiriglaan. Pigdidila-dilaan sa nabaga. Pigdidiit-diit. Dahil mo man pwedeng su ice cream, biglaon mo karopro pa. Bako, mabubulunan ka. Kaya araw siguro kang pagkaon ki ice cream, araw siguro ka nang gibuhon ta. masa, sayaw ng pag-asa. Ano tabi Manay Joy? Tarami daw si Ma'am Tet kung balon ta daw Superman ice cream. Higit sa kapwa, Tarami daw si Manay Tet. tagapagtanggol, tagapaglingkod. Si Madam Tet, pakisabihin daw ta, balon ko daw mag-Berman ice cream. Gari dahil ako nakaka-Berman ice cream ha. Es ng pag-asa, Sa nag-imbitar man ko ta si Ma'am Tet yaon duman sa Bakakay, ma-ice cream ko ta kami. Dahil man nagagda si Ma'am Joy. ng pag-asa.
May paninindigan Baman kaya ang pigaagda ni Ma'am Joy na. Kaya naman ako pigaagda ni Ma'am Joy. Tanggol tagapaglingkod sa tuwina. Kaya ang problema kay Ma'am Joy dahil na ako pigaagda. Iba ng pigaagda. Ses ng pag-asa Manimok Saya. Pare pa si Ma'am Tet, tigagda ko ta ako. Kaya lang si Ma'am Joy dahil man ako pigibantay. Ba man ang gustong iiba. Sayaw ng pag-asa Baby love. Oh. Malasakit sa kapwa Tagapagtanggol Oy, so iba pa niya itong pag-restoryahan at siya na sana ha. Sa 10 to 11 naman po sa programang So Tama Sana. 10 to 11 at siya. ng pag-asa Handa ka daw ngayon. para sa mga Happy Fiesta Giraray Tabi sa mga taga San Vicente, Tabaco City. Diyan sa Barangay Gaho, Kang TV, Bikini Men. sakit sa kapwa Basta tabi dahil magparairinom malipot na tubig. Lingkod Kung hanggat maiwasan po nindo, iwasan po nindo. Ayan pala ang nagpapa-piot kan sa tuyang mga ugat, napigduduluyan kan sa tuyang mga dugo. Kayo, pag, siyempre, pag nakipot sa ugat, dahil magkakadaloy sa dugo. Iyan so, tigsasabing puminutok nga sa ugat. Nata nga ta puminutok, dahil nakakagios, dahil nakakaagi. O, kaya nga puminutok sa ugat. Sayaw ng pag-asa Tapos ang nangyari, inatake, heat stroke, na-stroke, tigba. sa kapwa No. Tagapagtanggol Yan ang dapat ang iwasan. Yo. Tagatwina Nasabutan mo tabi, Ma'am Joy. Boses ng pag-asa Joy! Sayaw ng pag-asa May Oy, paaram na kita, tabi. Mga tugang 1 minuto bago po magalas 8. kapwa Paaram na tabi muna kita digdi sa programa. Lingkod Saga naman. Tuwina Mr. Hul Sa pangaran po kang samuyang General Manager Maestro Neil Atuon. sa kapwa Sabay dyan si SM Sir Tony. Pagtanggol tagapaglingkod Congratulations po sa Albay Mainstream Media Online Organization. Mga amo, Boses ng pag-asa sarong taon na tabi kita. At siya para sa masa Yo, Sayaw Manong Brong, sa saing kita makibidong. digan Ha? Sakit Dyan sa San Vicente, saing kita makibidong. tagapagtanggol Pero pag nakibidong kita, yun na inisupig sasabi ko sa imo Manong Bronx, dahil tabi magparairinom ki malipot na tubig. Ngunyan, aramo na kung nata taday ako naginom ki malipot na tubig. para sa masa Yo. Sayaw ng pag-asa Sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, Sakit sa pangaran ni City Vice Mayor Ratiglenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Hulbotana ABC President Cap Art Abela, Pag-asa Cap Susan Nabor, dyan sa Barangay Estancia, para sa masa BM Attorney J. Ayaw Bongao, Pag-asa BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Malasakit Sa pangaran po ni Dugabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to, Tagapagtanggol paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa. Ngani po, mahiling man kang iba. Param na po, si Mr. Hulbuta na po ini, Manny Moksea. Boses ng pag-asa Sa aga naman, and so iba, dyan naman sa 10 to 11 sa programa. So tama sana. Adios amigos! Pag-asa Domo, arigato, iringat po kita. Bye-bye! Malasakit sa kapwa Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina Mr. Hulbotana Boses ng pag-asa Manimok Saya Ang broadcast
Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.